Good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao sa mga kababayan ko mga Bisaya diha. So, another video naman tayo. Another upload naman tayo. So, ito ang aking almusal. Magluto ko karon. Mga gitawag sa utang sa Bisaya. Meron siyang kalabasa, talong, sitaw. Yan, halo-halo okra. Meron tayo ng saluyot, tsaka hindi mawala ang aking paborito kundi alokbati. So ito ang ating almusal. Ingat-ingat din tayo dyan, mga high blood dyan. Kailangan gulay-gulay din pag may time. So mauni ang akong simpleng recipe. May malunggay. Ito lang ang ginagawa ko sa araw-araw. Bukod sa makakain ka ng makakaon ka ng vitamins, ang sustansya, at iwas pa sa mga sakit, at makatipid ka pa. Na dili ta pwede magpatakag kaon, mga karne-karne sa una, kusog kong kaon og karne, pero karon wala. Ako lang hihihin ang pagkakaon ng karne, kundi mauna yun ang ikalindot ikaw yung mga gulay-gulay. So simple lang. Nagpakulo tayo ng habang nagtulo pa yung tubig. So isasala natin yung mga gulay. Tsaka nagluto rin ako ng paksiw ng tilapia. So yun, di ba? Sarap. Ganito ang pagluluto ng simpleng luto lang, hindi arte. Kahit ano-ano pang lulutuin, hindi tayo ganun. Anak tayo mahirap, pobre tagi panganak. So pobre sa ng ating kaunon. Hindi may sa inyong permentenik. Pero may sa tayo mukauntag mga lamay-lamisad. Pag may makadawat na sa sweldo, mukuan. Pag nakadawat sa sweldo, di mo kauntag gawas eh. Ano dili bitaw? Kung sige kaon sa mga dato, na makaon naman sa dato na sila. Kaon naman sa nato kung sila gipangaon ng mga lami kayo. Kaya na ako eh. Approve kay taan eh. So, mo ni ang atong isasali rin nato isasalang ang atong gulay. So, salamat sa inyong pamanood. Paki-share, paki-like, comment na lang sa aking Facebook account. Maraming salamat sa inyo. Paki-follow na rin. Salamat.